Ayan, magandang hapon po everyone and welcome here sa isa na namang episode ng walang kakupas-kupas at napakasaya ang Loud Lunch here at Kaaro TV. Magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay dyan. Kung tayo magpatuloy, mayroon na akong konting payo sa mga kababayan natin na nanonood. Mag-iingat po kayo dahil laganap pa po ang mga sakit na hindi natin nakikita. Correct. Napakadami po ang positive sa ating bayan ngayon. Kaya kunting iba yung pag-iingat po mga kababayan. At alam niyo po, yung dalawang kasama namin na host nung for the last 6 episode, medyo nagbakasyon sila. Kasi nagde-develop po kami ng mga ibang talent. Kaya ngayon po, kasama natin si Miss Janine sa ating programa. Yes, maraming salamat sir sa opportunity na binigay mo ulit sa akin. So, magandang hapon po sa inyong lahat at welcome. Siyempre po, welcome dito sa ating Loud Lunch dito lang sa Kaaro TV. Siyempre. So, kinakamusta ko mo, shoutout pala doon sa dalawa nating kasama na nagbakasyon kasi may ginagawa. Hello, Ma'am Jessica and Ma'am Jobel. Hello, see you soon. Alam niya, sasabi niya ni Mayor kanina, Mr. Freddy. Babalik din sila pag... Yes, babalik po sila. Kaya ulit po, paalaala po ulit sa ating mga kababayan, mag-ingat po. Lalong-lalo na huwag po tayong lalabas kapag wala naman po tayong importanteng pupuntahan. Tama po yan. Correct. At syempre po, wag nating kakalimutan uminom ng maraming tubig at syempre mag-take ng mga vitamins. Yes, Isa tama. po yan para malayo-layo po tayo at medyo maging malakas ang ating immune system at ang ating pangangatawan. Yes. Teka, nung nakaraang linggo, napakaraming nag-message sa akin. Ang dami pala nating viewers dyan sa bandang Bautista, Alcala. Wow! Yes, wow naman po. So, Ayan. please invite pa po kayo ng ating mga friends sa iba't ibang lugar dito lamang po sa Pangasinan para po Correct. dumami ang ating mga viewers. Correct. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po kayo para masubaybayan po ninyo ang lahat ng aming mga videos. Ngayong araw pala, espesyal. Correct. Ay, opo, Sir Freddy. Sabihin mo nga, bakit espesyal? Bakit espesyal? Sapagkat ang mga maglalaro po sa ating pera o baka mamaya po ay mga members po ng mga LGBTQI. Yes. Studio. Ayan. Siyempre po, dito lamang yan, live na live. Correct. Kasi syempre, nasabi nga natin kay Sir Freddy, sabi ko, Sir, bakit kaya kung bigyan din naman natin ng opportunity yung mga kaibigan natin sa LGBTQI, lalo-lalo na yung mga members natin na ang mga business po nila ay yung dun sa parlorista. Yes, Opa. kasi isa sila sa mga natamaan talaga totally ng lockdown dito sa Correct, atin. Ma'am Janine. So mamaya po sa lahat po ng ating mga manunood at mga masugid na subscriber po at mga live na nanonood po dito sa ating Loud Lunch Kaaro TV, manood po kayo, magiging masaya ito guys. Sinasabi ko na sa inyo. Sa susunod na linggo po, ang maglalaro naman, mga market vendors. Wow! Sir, Market anong vendors section pala. yan? Anong section muna ang uunahin natin? Oo. Aling section? Kasi syempre po, sabi nila, baka naman labo-labo na yan. Syempre, Oo. market vendors, may meat section, may fish section, at syempre Tama. ang vegetable section, and Okay. yung mga nagtitinda ng ukay-ukay. Wow! Ngayon din pong araw na ito, bubulahin natin yung wedding o lucky numbers combination. Ooh. So lahat po ng mga nag-comment ng combination nila na numero, ngayon po natin bubulahin at ang maswerteng tatama ay magkakaroon ng 1,000. Wow! Napakaswerte naman yan. Napakaswerte kung sino man yan, meron na siyang pamalengke. Correct. So, Sir Freddy, yan ba yung mga nag-comment ng mga numbers nila last week? Yes, yan yun. Nag-comment ako dyan. Sana mabunot Ay, ako. ako din. Kaya lang, sir. nako, iba rin. Siyempre, ang sabi nila, members only. Members ako. Members ako. Okay, Ayan. bago tayo magpatuloy, ito na yung batiin na natin ang ating mga sponsors, ang 7 Miles Convenience Store. Siyempre, ganun din. Maraming salamat. Walang iba ang tangay-tangay ang DDI. DDI At Bistro. syempre Yes. po, ang ating Malayan Grand Mansion. Siyempre.
hindi pwede hindi natin makalimutan yan. Syempre, ang Loud Lunch, parating ginaganap dito yan sa Malayan Grand Mansion Resort and Hotel here at Barangay Rosario, Puso Rubio, Rubio. Pangasinan. Yes. Ayan, syempre. And also, bago tayo mag-umpisa sa mga palaro, gusto muna namin batiin ang ama ng probinsya ng Pangasinan, ang napaka-pogi, walang iba, Governor Amado Pogi Ignacio Espino Espino, III. yes. Magandang hapon. Magandang hapon po. Correct. And also, maraming salamat din at nanonood din po ang ating pinakamamahal, nagbabalik, former board member of the 5th District of Pangasinan, Honorable Clemente Nino Arboleda Jr. At syempre po, si Ma'am Chinky Perez. Yes, ang isa, Ayan. ang ina ng Quinto Distrito, board member Chinky Perez Perez Tababa. Tababa. And together ang Ayan. kanyang partner, ang napaka-pogi rin, walang iba, Honorable Board Member Board Member Louis Nicolay Sison. John Louis Sison. Yun. Ayan. At syempre, binabati ko syempre at the man with the golden heart. Walang iba. Ang pinakagwapo, napakabait, napakatulungin, Honorable Freddy Villanueva. Syempre. Ayan, syempre po. Ayan naman, maraming salamat po. So, umpisahan na natin. Yes, Yes, sir, Freddy. Umpisahan na natin yung spin the wheel, yung Spin the wheel na lucky numbers. Lucky numbers po. Ito po lucky yung mga numbers weapon po ito. natin. Ayan, ha? kaya pakitignan po ang inyong mga numero, kung alam niyo yung mga Correct. numero nyo. At syempre po, dapat po naka-attendance kayo. At syempre, naka-subscribe sa ating Kaaraw TV at Kaaraw Pangasinan. Ayan. So, handa na ba ang ating mga manunood? Kung sino po ang maswerte mananalo ng 1,000 piso. Ayan. Ayan. Okay. So, Light start of- na tayo. Pera na. One, spin, Spin the the wheel. wheel! Unang bola. Ayan. Sino kaya ang maswerte? Oops! We have the lucky number Number 13. 13! Ay, naku, parang numero Naku, yan. yung mga namumuro dyan. Ayan. Mali, ay, Yung mga namumuro. Ayan. Yung mga may number Okay. 13 dyan. Tignan nyo na kung sino pakitignan. yung may mga unang 13 ha. Ayan, 13 ang numero. Ayan. So, Ayan. susunod na tayo sa pangalawa. At mananalo ng 1,000 piso. Ready? Spin Spin the the wheel! Ayan. Ay! Numero 20. Ayan, Yun. 13-20. So, ang yung- ating lucky number is 1320. Ayan. Nanalo ng 1,000. Ayan. Okay. Kung sino man po ang tumaya ng number na yan, screenshot mo lang po, padala mo sa amin. Napakaswerte Yes. I-verify naman. namin bago ka namin tawagan para maklaim mo yung prize. Ayan. Wow, Okay. grabe. Again, congratulations po sa nanalo. Kung sino man po ang may numero na 13-20. Yes. Ano ba sa wedding nyo? Ano bang anunsyo nun, Ma'am Janine? Ang Alam mo ba? 13, sabi nila Marlas. Yung 20 po. Ang 20 is, hindi ko alam. Tanong natin sa mga magwiwitek. Pero hindi malas siya, swerte. Nabunot, Oo, nabunot yung siya numero niya. 13. Napakaswerte Ayan, naman. Napakaswerte naman. Kung sino ka man, nabako, or kung nanonood ka at malapit ka lang, pwede ka nang tumakbo rito para maklaim mo ang iyong prize. Ayan. naman. And also, sa lahat po ng ating mga subscribers, syempre yung mga hindi pa po nakaka-subscribe ng ating YouTube channel, sa YouTube channel po, Kaaro TV channel. Please subscribe na po Yes. para mas marami ang chances. Baka manalo po kayo ng mga timpak-impak na mga papremyo dito lamang po sa Loud Lunch. Yes, at paulit-ulit po namin ipinapaalala sa inyo na kailangan po ay nakasubscribe kayo sa ating channel para more winnings. Syempre. Tingin muna natin yung mga viewers natin sa bayan ng Bugalyon. Bayan, hello, magandang araw po. Hello po. Kaibigan natin si Kong Jumel Espino. Magandang Wow, araw po. magandang araw po. Good Diyan po. afternoon po sa Ayan. inyo. Honorable Mayor Jumel, hello po. Diyan po ang lahat po ng mga nanonood po diyan po sa bayan po ng Bugalyon. Hello po, magandang Hello araw po po. sa inyo. Ayan. Ayan, bago tayo magpatuloy, ano kaya kung break muna tayo ng Ayan, isang mag-break. Kami muna po'y tayo. Balik po kami. magbabalik sa ilang lamang sandali. Bye! Bye!
Ayan, nagbabalik po tayo mga kaibigan. Dito pa rin po Kaaro TV. Bago po tayo tumuloy sa ating spin the wheel na mananalo po ng 5 load, 100 pesos load at isang mananalo ng 500 pesos cash. We will be entertained, ladies and gentlemen, isa sa pinakasikat na artista sa industriya ng Pilipinas. Ladies and gentlemen, atin pong palakpakan nagmula sa bansa ng Afghanistan ang napakaganda. How about a big round of applause to Marian Daan? Nilanok kong lahat at hindi nagtira nang iya sa dibdib nang ibigin kita kahit na batid ko na mayroon kang iba pag-ibig ko ikaw pa rin sinta kay pait ng aking nadama ng aking lunukin ang iyak ko sinta ang pag-awat pagbaligbag ay wala nang halaga pagkasadyang mahal pa rin kita. Nilanag kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilanag kong lahat ang mga sinabi ko ngayon ako'y umibig sa iyo. Malagkit mong tingin ay nabihag ako kay haba ng panahon dulot mo ang ugat ng lahat ay pag-ibig kung ito ko kahit nung una'y ayaw ko sa'yo. Nilanag kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi ibig sa isang katulad mo. Nilanag kong lahat ang mga sinabi ko ngayon ako'y umibig sa iyo. Nilanag kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilanag kong lahat ang mga sinabi ko ngayon ako'y umibig sa iyo. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Thank you. Ayan, kami nagbabalik. Ayan. So Sir Gerald, sino yung special guest natin? Galing pa po yan ng Afghanistan. Yan po yung mga nag-retreat dahil nga po gera. Napabisita po dito sa Pilipinas. Yan ba yung mga tumulay papunta sa ano? Sa may bakod. Actually, yan po yung leader ng Taliban. Yan po si Marian Daan. Ayan, palakpakan po ulit natin. Ang napakaganda pong performance na ibinigay po niya. Ngayon naman mo, Ma'am Janine, dadako na tayo sa ating pangalawang palaro, ang ating Spin the Wheel. Ito po yung mga nag-subscribe sa ating YouTube correct, channel. sa ating YouTube Ayan. channel. Ayan. So, mayroong 5 na mananalo. Ayan.
para 5 mananalo ng 100 pesos load at isang mananalo ng 500 pesos cash. Ayan. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa ating channel, Kaaro TV, para makasali kayo sa next nating Spin the Wheel. Correct. So Ayan. sa lahat po ng ating mga masugid na tagusubaybay, please and please, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po para mas malaki po ang chance na manalo sa ating Spin the Wheel. Yes, at malay nyo, kayo ang susunod na player natin dito sa ating Pera o Bangan. Ayan. So Ma'am Janine, atras po tayo ng konti. Ayan. Hindi natin makita kung sino kaya ang mananalo. Ayan. So, okay na tayo. Ready na ba tayo? Ready? Ready na. Spin the wheel! Ayan, bakit hindi pa umiikot ang ruleta? Ang nanalo po ay si Aileen Sidayaw Lopez. Ay, Ayan, yes. isa ka sa Congratulations nanalo. nanalo po kayo ng 100 pesos loan. Ayan. So, Paano po ninyo makukuha? I-chat lang po natin, i-message lang po natin ang ating The Man with the Golden Heart, Mr. Freddie Villanueva. So, dadako na po tayo sa ating pangatlo. Pangalawa pa lang, Sir pala, Gerald. sorry. Nako, ano ba Pangalawa. yan? Pasensya, naguguluhan Ayan. tayo. Ready? Spin Spin the the wheel! Ano po? Melay. Melay. Ayan. Ay, kaibigan ko yan. Nandoon siya sa Riyadh, I think. Talaga? Yes. Riyadh? Isa siyang OFW. Oh, congratulations Ayan. mga Melay. Nanalo po kayo ng 100 pesos loan. Ayan, so Sis Melay, paki-PM mo si Sir Freddie Villanueva para sa iyong 100 pesos na loan. Correct. So, tumako na tayo sa ating pangatlong winner. Pangatlo na, sino na kaya ang maswerte? Spin the wheel! Ano po? Congratulations, Joan Divera! Ikaw ang Joan ating Divera. pangatlong winner. Congratulations, nanalo po kayo ng 100 pesos loan. Wow, napakaswerte naman. Ma'am Joan De Vera. Ayan. So, dumako na tayo sa ating pang-apat. Pang-apat. Ready? Spin the wheel! Dayan Tibay Di Guzman. Congratulations po. Ikaw po ang ating pang-apat na nanalo ng 100 pesos loan. Yes, so paalala lamang po sa ating mga winners, paki-PM po si Sir Freddie Villanueva para maklaim ninyo ang inyong prizes. Ayan. So, dumako na tayo sa ating panghuli na mananalo ng 100 pesos loan. Okay, 100 So, pesos load ulit. ready? Spin Spin the wheel! Ayan. Ayan, at ang ating panghuli ay walang iba kundi si Ma'am Ana Disamito. Congratulations, ma'am. So again, congratulations po sa ating 5 nanalo ng 100 pesos loan. Okay, sa mga hindi po nanalo, just keep on watching at keep on Sharing. keep on sharing sa ating Siyempre mga naman. So ngayon, dadako na page. tayo, Ma'am Janine, sa mananalo ng 500 pesos Okay. cash. Ayan. So napakaswerte naman ng ating mananalo ng 500 pesos cash. So, dumako na tayo. Ready? Spin the wheel! Oh, ayan. Congratulations! Siguro taga-subkong atoy niya, Sir Gerald. Yes, ma'am. Congratulations to Ma'am Rowena Rowena Lopez Guleng. Flores. Ma'am Rowena Flores
Yes, Guleng. Ayan. Congratulations! Nanalo po kayo ng 500 pesos cash. Ayan. Cash po yun. Ay, Cash. send na lang po ninyo ang inyong GCash number para po ma-send po sa inyo ang 500 pesos na load po. And again, Siyempre marami. po, hindi magiging possible ang ating Loud Lunch kung wala ang ating mga sponsor. Siyempre. So, we would like to thank 7 Miles Convenience Store. Maraming salamat, and also we would like to give thanks TDI Bistro and also the Tangay Restaurant and a venue owned and managed by Ma'am Frances Torres and Ma'am Seraida Torres. Maraming And salamat of course, syempre po, ang ng venue natin, Malayan Grand Mansion. Siyempre, Masad Malayan Grand Mansion, makakasigurong maganda ang lahat. Owned and managed by Mr. Freddy Villanueva. Thank you, sir. Ayan, so, bago tayo, Ma'am Janine, Yes. pupunta na tayo sa ating susunod na segment. Pero bago yan, pakaabangan ninyo ang mga maglalaro po para sa ating Jack and Poy na ang mananalo po dito siya po ang maglalaro po para sa ating Pera o bangal. Yan po, So, ang mga yan, exciting to. Exciting, Siyempre, susunod na. matatawa kayo, siyempre. Ayan po, sa mga maglalaro po sa ating Jack and Poy, ang mga members ng ating LGBTQI ng Puso Rubio. Yes. Ayan. So, sa mga kaibigan po natin magsumbay, babalik po kami ng mga paalala para po sa ating Jack and Poy. So, ayan, we will be right back. Huwag kayong alis.
babalik ulit po tayo. ang Kaaro dito sa Loud Lunch. Ayan. So again, congratulations po sa lahat po ng ating mga nanalo. Unang-una na po dyan sa ating 2 lucky numbers at sa mga nanalo po sa Spin the Wheel para po sa ating mga nag-subscribe po ng Yung mga ating nanalo YouTube po, channel. hintayin nyo na i-contact, i-message kayo ng aming Kaaro TV staff para maklaim nyo po ang inyong mga premyo. Opo. So, ayan. So, again and again, good afternoon po. Nandito na po tayo sa ating kinaabangan bagong portion po ng ating palaro dito po sa Loud Lunch, kundi ang Jack and Poy. Ayan. So, sabi ko nga po, sa lahat po ng mga subscribers po natin, manood po kayo. Bawat ano po kasi sapagkat yung mga susunod pong mga katanungan na manggagaling kay Sir Freddy ay mga nangyari po sa ating episode po ngayong araw. Kung hindi makamamaya sapagkat kung hindi ako nagkakamali, sir, may tatawagan din po yata kayo. Yes, kaya Mamaya, dapat tatawagan naka-charge natin palagi ang inyong mga cellphone at pag may tumawag, sumagot po kayo kaagad. Tama. Ayan, umpisahan na natin. Yung Jack Ayan, and umpisahan na po natin. Ang mga maglalaro po para po sa ating Jack and Poy ay mga members po ng LGBTQI, again, dito po sa Puso Rubio. At lahat po ng mga nag-submit po ng kanilang mga pangalan, address at telephone number po ay dinuro po natin last Friday. Yes. So, nandito na po sila, kaya tawagin na po natin ang ating dalawa na mauuna maglalaro. Walang iba, si Jonathan at si Angel. Palakpakan naman natin sila. Palakpakan naman natin Ayan. Okay. Ayan. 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 Wow! Magandang Ang saya magandang nito. araw naman, Ma'am Angel. Kamusta po? Okay naman. Okay. Ma'am Angel, taga saan po kayo? Tagapalguyod po. Barangay Palguyod. Ayan mo, kamusta po sa mga barangay po natin dyan sa Barangay Palguyod. Yes, magandang correct. hapon Ma'am po. Angel, nagbi-business po ba kayo ng ng parlor? May parlor po ba kayo? Opo sa public market. Public market. Hanggang ngayon, ma'am. Sa itong nakaraang pandemic, ma'am, alam ko po, isa po ang sektor po ng LGBT ang naapektuhan dahil sa pandemic. Kamusta naman po ang inyong negosyo, ma'am? Tuloy-tuloy pa rin po, sir. Gaya ng pagtitinda ng mga itlog, mga sari-saring, kahit anong mga pwedeng itinda, o pinapasukan ko na po para lang po magkaroon po ng income din. Wow, ganyan talaga, sariling sikap. Correct, Sir Freddy. Kaya nga ito naisipan namin, bigyan natin ng pagkakataon na makasama dito sa ating programa ang mga LGBTQI. Correct, sir. Ayan. Si naman, So, taga Sir saan? Jonathan, ikaw naman po. Taga saan po? Ulnak po. Tulnak. So, Tulnat. yes, sir. Okay. So, sa mga viewers natin na nasa Barangay Tulnak, magandang hapon po sa inyo. Hapon po, Barangay Tulnat. Andito po ang inyong kabarangay. Ngayon, Ayan. alam nyo na yung rules. Jack and Poy. 3 beses. Yung manalo ng 2, siya ang papasok sa susunod na round. Okay? Correct. Yes, ayan. Okay. Ayan, handa na ba kayo, Sir Handa na. Jonathan? So, ma'am, pwede po muna natin tanggalin mo muna sandali ang ating face shield. At nasaan po ang inyong mga face mask na black? Ako na lang po. Ayan. Sabi ko, kunin nyo eh. Ayan. Nandyan po ba nasaan po yung isang face shield po ni Sir Jonathan? Pakibigay po. Ayan po. Ang gagawin po natin ay tatakpan ninyo ang inyong mata ng inyong fish. Ayan. At kayo po ay mag-jajak and poy. Ayan Kung po. sino po ang mauna sa inyong dalawa na Oo. maka Ang unang dalawang ng 2 ayan, points. takpan. Sa gitna. Dito lang kayo sa gitna. Dito na lang po. Ayan Okay, po. Makoy. Dito. Makoy. Sige, may tagahawak nito. Ayan. Ayan, umpisahan na natin. Ayan. Okay. Jack and Poy. Hali-hali-hoy. Sinong matalo siyang unggoy? Ayan, aba. Tingin. Sandali. Sigurado na kayo dyan. Sandali. Sigurado na ba kayo? Sure na kayo Pwede dyan, kayo ha? magpalit. Pwede kayo magpalit. Ayan. Pwedeng magpalit. Ma'am Angel, sigurado ka na ba dyan? Ikaw, Sir Jonathan, sigurado ka na? Oo daw. Ayan, may nagpalit. Sigurado ka na May dyan. nagpalit. Ayan. Okay, isang beses lang po pwedeng magpalit.
Okay ka na dyan? Okay na kami, sir. Ang ito. Yan! Tignan niyo po ninyo. Pakitignan. Tingnan. Ayan! Okay! So, 1-0, Ma'am Angel. Ayan. Sir Jonathan, mayroon ka pang isang pagkakataon. Isa pa, Ayan. ayan, isa pa. Ayan, isa pa. Okay, relax, Isa pa. relax muna. Pakitakpan ulit ang mata. Okay, Ayan. okay. Jack, Jack and Paul. Hali, hali, ho. Hoy, sinong matalo? Siyang unggoy. Ayan. Pasingit, Ayan. ayan. Nakaka-nervous naman Pwede ito. kayo magpalit. Pwede magpalit. Ayan. Magpapalit ba Sir o hindi Jonathan, na? naku! Pwede kayo magpalit. Hindi ka na magpapalit? Hindi ka na magpapalit? Ayan. Ayan. Oh, final. Final na yan, ha? Magpapalit, ma'am. Okay na po. Game na tayo. Okay, Game buksan na niyo yung daw. mga space Yes. niyo. Buksan niyo. Buksan ninyo ang Buksan. inyong Yan! Ang panalo mo as papasok sa susunod na round Ay, si Ma'am Angel. Ma'am Angel, maraming salamat po. Ay, halika Halika dito. dito, Sir Jonathan, Halika Sir dito. Jonathan. Jonathan, halika, Jonathan, halika, Huwag ka muna please. umalis. Di pa kita pinapalis. Ayan. Alam nyo dito, walang katalo-talo. Correct! Grabe! Ayan. 500 pesos! Thank you very much. Wala talaga Thank you very much, Sir Jonathan. Grabe! Sana sumali na rin sana ako. Okay, diretso tayo. Diretso. Yung pangalawang pair naman. Ayan, yung pangalawa naman, tinatawagan natin, walang iba, kundi si Ma'am Marian at si Ma'am Ryan. Biruin mo, naglaro ka lang ng Jack and Poy, may 500 pesos ka na. Correct. Di ba? Grabe. Gonggang-gongga naman. Napakataray. Wow. Tingnan nyo naman Ay. yan. Parang kilala ko to. Sige po doon po kayo. Ayan, ang di ba? gaganda. Talaga naman. Ayan. Dito po tayo, dito po Grabe. Pakitanggal po natin yung Grabe. face mask natin, sir. Ayan. Naka-face. Ako Ma'am. muna, Sige, ma'am. Ma'am, si Sir Ryan. Sir Ryan, kumusta po? Okay lang naman po. Taga saan po kayo? Bagay. Magbagan. So ayan, itaas ang bandara ng taga Magbagan. Magandang hapon po sa inyo Magandang dyan. araw sa barangay Amagbagan. Ayan. Ilang taon na po si Miss Ryan? 21 po. 21. 21 ka na, Ma'am Ryan? Bongga! Parang naresta ka rin? Okay. Parang hindi 21. So paano po tayo nung pandemic? Since pandemic po, meron din pong mga nagpapa-home service. Ganun din po. Yun po yung pinakasakitaan namin ngayon. Si home service. Okay. Nandito naman tayo sa kabila natin. Hello po, sir. Kamusta po, ma'am? Mabuti. Ayan. Hindi ako nagkakamali. Isa kayo doon sa masasabi nating pag sinabi mong Puso Rubio, hindi pwedeng hindi nila maaaring sabihin hindi ka nila kilala. Yes. Yes. Very, Kilalang kilala. very Kilalang kilala. kilala siya. Nung pandemic, ma'am, ano po ang pinagkaabalahan ninyo? Nagtitinda ng mga isda. Kaya naman pala. Kaya nga po mga LGBT community natin talaga napaka-versatile nila, lalong-lalo na kahit na nawala na sila ng trabaho, ang gagaling dumiskarte sa buhay. Tama. Ayan. Gagaling naman ninyo. So again, ang Grand Marayan Mansion po ay saludo sa inyo, sa inyong kasipagan at katapangan. Tama po, Sir Freddy? Maraming salamat sa pagsali nyo dito sa programa namin. Correct. Ganon, umpisahan na namin. Umpisa na natin. Sir, ayan. Dito ka po, Miss Ryan. Ayan. From Amagbagan, Ryan Santos. And from District 3. District 3. Ayan. Tapan na po. Tapan na po ninyo ang inyong mga mata. Kaya, Hindi na. Hindi na lang po, yan. okay Ayan, lang dito yan. na po tayo. Okay. Ayan. Ayan. Ready? Ready na? Okay. Ready? Go! Jack, Jack and Poy! Hoy, hoy, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ayan, sandali lang. pwede pa kayo Ayan. magpalit. Pwede pa magpalit. Ayan. Gusto nyo pa ba Bibigyan namin magpalit? kayo ng isang chance para magpalit. Isang beses na pwede magpalit, ha? Isang beses. 2, 3. Ayan, so, tanggalin na Okay, po buksan ninyo. nyo yung mask nyo. Buksan nyo. Tanggalin nyo ng mask. Tabla, ang gagaling, ang Okay, gagaling. ulit. Ang gagaling. Ayan, ulit, Okay, ulit, lagay ulit. pakibalik. Para hindi makita. Ready, go! Jack, Jack and and Poy! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ala. Ala. Ayan, pwede pa Ayan. kayo magpalit. Nilinervous ako. Magpapalit ka pa ba, Miss Ryan, o hindi?
Okay. Buksan nyo na. Yan. Buksan na daw. Buksan na! 1 point kay Miss Ryan. Ayan. Nagulat naman ako doon. Ayan. Lord. Ayan. Meron ka pang isa? Meron ka pang isang pag-asa? Ayan. May isa pa? May isa pa, ha? Isa Okay. pa lang, Kailangan mo yes. lumaban. Ready? Face mask. Ready? 1, 2, 3, and go! Jack and Paul! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ay. Sure na ba kayo? Sure na ba dyan? Magpapalit ka pa ba, Miss Ryan, o hindi na? Hindi na daw. Ikaw, Isusa, magpapalit ka ba o hindi na? Ha? Okay, buksan. Ayan! Ay! Ready? 1, Sobra. Sayang. Congratulations sa Maraming Miss Ryan. maraming salamat, Ryan. Thank you very much po. Thank you so Papasok ka. much. Ang katalo-talo. Ayan, maraming salamat. Thank you very much. Naloka naman ako doon. Dapat hindi ka nagpalit, madam. Sayang. Ayan, sayang talaga. Grabe. Sayang. Tawagin naman natin ang susunod nating mga contestant. Ayan, tawagin na po natin ang ating mga pangatlong maglalaro. Ayan. Ang gaganda ng mga ito. Ayan. Ayan. Ayan, ang gaganda naman nila Ah, talaga. wow! Ayan. Para sila pupunta ng JS Prom. Yes. Pangalan po? Reynald po. Reynald. So si Miss Ryan at saka si Miss Reynald ay magkapatid. Yes, sila po ay kambal. Ah, kambal ba? Yes, Okay. Ma'am Janine. Ah. Diba? Ayan po. Dito naman po tayo. Kamusta naman po, ma'am? Magandang araw. Okay lang. Babae, diba? Babaeng babae. Ma'am, pangalan po ninyo, ma'am. Screen name po ninyo. Ligaya Wigion de Guzman. Ligaya. Ayan, parang Ligaya. feeling ko talaga Screen magiging name yan. ligaya ka kapag itong nakasama mo. Pag hindi screen name, ano ba? Pag hindi screen name, ma'am, anong pangalan? Jojo. Jojo. Lalaking lalaki. Jojo. Grabe. Si Ma'am Jojo, ay si Ma'am Ligaya po, taga saan po si Ma'am Ligaya? Poblacion District 3. Kaya pa sabi ko nga District 3. sa mga kababubasyon District 3 po dyan, hello, maganda, nandito po ang pambato po ninyo ng Jack Empoy. Ma'am Ligaya, handa na po ba kayo maglaro? Handang-handa na po. Ayan, syempre na ma'am. Ganon din po kayo, Ma'am Lars. Handa na ba Miss kayo? Reynald, ha? Itayo mo ulit ang bandera ng taga-Amagbagan. Correct. Ayan. So, dito, yes, sir. Kapatid po siya kanina nung isang contestant. Talaga nauna. naman. Sige. Grabe. So, mag-start na tayo. Pakitanggal po ang ating mga face shield. At isuot na po natin ang ating mga face mask sa harapan pa hindi po makita. Sige, doon na po kayo sa kabila. Ayan. Alam na po ninyo, ha? Ayan. Ayan. Ready na po tayo? Ready? Ready? Ready, go! Jack and Paul! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ayan, wag na pong gagalaw ang kamay. Tatanungin lang po natin. Wala? Magbibigay kami ng chance para magpalit. Yan, gusto niyo po bang magpalit? Yan. Palit. 2, 3. Ayan, wala Ayan, hindi na sila magpalit. Pakitanggal po ang inyong face mask. Pakitanggal ang face mask. Wow! So, 1 point na naman Ang kami galing. dito. Ayan. 1 point. 1-0. Ayan, meron pa. Isa ulit. Okay. Ma'am Ligaya, may Isa pagkakataon ka pa, Susunod, isa pa. ayan. Isa ulit. Ready, go! Jack and Poy. Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siya'y unggoy! Ha? Ay! Ayan! Gusto niyo po ba magpalit o hindi na? Hindi na. Oh, my God. Ma'am, 2. pwede pa kayo magpalit? Okay, buksan nyo na. Bubuksan na natin. Buksan nyo Ready? na. Bubuksan na. Tanggalin na po Sige. ninyo ang inyong face mask. Ayan. 2, 3. Ang lalandi. Ang gagaling tila. Ang suswerte talaga ng mga taga-Magbagan. Ano? Ayan. So, Ayan. Pero Ayan. hindi bali, wala kang katalo-talo. Yes. Correct. Walang katalo-talo. Ano?
Ayan. Maglaro ka lang ng Ma'am Ligaya, Jack and sandali lang. Paul, Ma'am Evan. Ligaya, ano naman po masasabi natin? Magpasalamat naman po tayo. Maraming salamat po kay Kuya Freddy. Thank you so much. Lahat po na bumubuo po dito sa Malayan. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Thank you, sir. Thank you po, ma'am. Congratulations Thank you so po. much. Ayan. Thank you very much. Ayan. So wag na nating patagalin. Tawagin na natin ang mga susunod na kalahok. Ang ating pang-apat na maglalaro, sino kaya? Ayan. Yung mananalo po dito, ang kakalabanin po niya yung unang nanalo. Okay po? Wow. Okay. Taga saan naman ang dalawang ito? Taga saan po kayo? From barangay na. Parang Barangay naman. Anong pangalan? Ano? Arvin Arbulita. Okay. Arbin Arbonita. So sir, Ma'am Arbin Arbonita ay napakagaling na makeup artist. naman. Okay naman, ang susunod naman. Sir, anong magandang araw? Ano pong pangalan niyo, sir? Jojo po. Jojo. Taga saan naman po si Jojo? Amagbagad. Amagbagan na naman? Bakit pa pala? Ang dami mga taga Amagbagan. Grabe. Nagaduda siya, paingay. Pero syempre hindi ako nakakamali. Taga doon kasi sir, ang taga doon kasi Yes. the man of the golden heart natin. Talaga Pero actually po, nagkataon lang po talaga yan. Hindi po pinili kasi may spin Nakita the wheel po. Yes. Nabunot po natin yan po ng legal. Ayan Nakita po. nyo naman po nung last Friday, doon po namin binunot, spin the wheel po ang ginawa namin sa mga Correct. contestant natin. So ayan. So handa na ba umpisahan kayo, sir? natin. Sir RV and Sir Jojo? Handa na, okay? Pagitanggal po ang ating mga face shield at isuot na po natin ang ating face mask. Patuloy lang po kayong sumubaybay dito sa ating programa. Dito po ay maraming kasiyahan ang Correct. aming ihahatid sa inyo. Correct. So sa Ayan. susunod po na edition po ng ating Jack and Poy, ang mga maglalaro, Sir Freddy, sino po ulit? Mga market Market vendor. vendors. Wow, mga market Ayan. vendors. Napakasaya ang naman mga market yan. vendors po natin dyan. Okay. So, Banat na. ilagay na natin ang ating face mask sa mata. Ready? 1, 2, 3, and Jack and Poy! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ayan, baka gusto niyo po magpalit? Magpalit o Parang hindi. nervyos? Bibigyan namin kayo ng chance para magpalit. Okay, 5 seconds. 2, 3, 4, 5. Ayan. Okay, pakitanggal. Wow! Last minute talaga yung palit mo, ha? Last minute. Magaling tumaming ito. Sir, meron ka pa pong isang pag-asa. Para Isa pa? isa na lang naman po sa inyo. Okay. Makakapasok na kayo. Ayan. So, Okay, let's go. ready? Go! Jack and Poy, Holly, holly, hoy! Sinong matalo? Siya'y unggoy! Ayan. Ay! Ala, ala, ala! Ala! ala, Gusto niyo pa po ba Final magpalit? 5 seconds. Ready? 1, 1, 2, 3, 4, 5! Okay, buksan na Ayan, yan. buksan na. Congratulations, Sir Jojo. Diyan na po tayo. Sir Alvin. Sir RB, dito muna kayo, sir. Yan, dito ka Panalo syempre, ulit hindi taga ka- Magbaga. hindi ka Sayang. uwi ng Galing. luha. Bakit pala Pero gagaling? dito, di ba rin? Walang katalo-talo. Yeah. Sir RB, baka gusto mo magpasalamat? Yes po. Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Sir Freddy Villanueva at saka sa lahat po ng bumubuo ng Kaaro TV. Okay. Maraming salamat, Sir RB. Face mask mo. Ayan. So, tawagin na natin yung pangalawang nanalo at At yung yung pangatlong nanalo. Okay. Yan. Yung pangalawang nanalo. Yung pangalawa at pangatlo. Ay, yung magkapatid ang Yan, yung magkapatid ang maglalaban. Ayan. Sino ba ang pangalawa? Siya po. Siya. Opo. At saka, sige. Okay na. 2 and 3 po ang maglalaban. Tapos 4 and 1. Ayan, pakikuha po. Ayan. Napaka-exciting naman. Na-excite ako. Binabati ko ulit yung mga kaibigan natin dyan, si Governor
Amado Espino III. Oo naman, maraming hello, Governor. And also, we would like to, pasok na po, we would like to say hello to our former board member of the 5th District of Pangasinan, Honorable Clemente Nino Arboleda Jr. And ganun din. Yes, ma'am, dalawang At board syempre member po, natin. hindi rin po mawawala. So, binabati rin po natin. Good afternoon po, of course, kay 5th District Board Member Chinky Perez Tababa. Together Good afternoon. with ang napaka-pogi, walang iba board member, Nicolay Jan Louis Sisan. Hello, sir! Hello, sir. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Ayan. So, alam nyo na ang mechanics. Dito na Gusto tayo. ko magpasalamat kay Governor pala. Yes, yung pinadala niyang mga sprayer, mga monoblock at saka lamesa na na-distribute natin nung isang linggo. Maraming salamat po, Governor. Ang mga nakatanggap po ba nun, Sir Freddy, yung mga senior citizens natin at mga ibang mga farmers po Farmers, yes. dito po sa bayan ng Ng Pusurubyo. Pusurubyo. Maraming salamat po, Governor. Pero kung di ako nagkakamali, may mga hindi po yata nabigyan na iba. Kaya lang, ang sabi po ni Governor ay ipapadala po yung mga hindi po nabigyan. Tama po ba ako, Sir Yes Freddy? po, tama Ayan. po, ayan. Maraming salamat po. Let's do it! Ayan. Ayan, umpisa Ang mananalo na po dito ay papasok na po sa ating final round. Ayan. Ayan. Ready na po ba? Galingan nyo, ha? Ayan. Ready na sila. Ayan. Suot ang Isuot face na. mask. Ready, go! Jack and Poy! Hali, hali, hali! Sinong manalo? Siyang unggoy! Ay! Ay! Ayan. Ala! Final na yan. Gusto nyo bang magpalit, girls? Magpalit. Wow! Gusto nyo Bigyan magpalit? natin kayo ng 5 seconds. 1, 3, 4, 5. Ayan, pakitanggal na. Pakitanggal. parang nanalo sa Miss Game. Oo, di ba? Bongga. Oo. Nakakaloka kayo. Pagsigawan Ayan, Miss Game. may isa ka pang pag-asa. May Isa na pag-asa lang pa. pananalo ka na. Ayan, isa Let's pa. do it again! Nako, galingan mo. Ready, go! Jack and Poy! Holly, holly, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ayan, pwede pa ka magpalit? Pwedeng Baka magpalit. gusto nyo magpalit? Yes. Sure na ba kayo dyan? Baka gusto nyo magpalit? Okay. 3, 2, 1. Pakitanggal. Pakitanggal ang piring. Ay. Nagagalit siya. Meron pa. Nagagalit kasi pinalitan niya. O, sige. Okay, Isa last pa, na. isa Ready? pa, isa pa. 1 and go! Jack and Poy! Holly, holly, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ala! Ayan. Ala! Ayan na. Quiet, Ayan please. na. Quiet. Quiet lang tayo. Ayan na. Quiet Ayan. lang, Quiet, please. Ayan na. So, bibigyan natin 1, kayo ng 2, tsansa. 3, 4, 5! Ready? Buksan na yan. Tanggalin nyo na. Buksan na yan. Buksan na. Congratulations sa panalo. Congratulations, papasok ka na. Halika muna dito. Dito ka muna, ma'am. Para mayroong ka ring premyo, hindi ka lugi. Ayan. So, sir, pwede mo magpasalamat, ma'am? Thank you, Sir Freddy Villanueva and sa mga bubo ng Karo TV. Maraming salamat po, okay? Thank you. Pwede pa rin po Ayan. tayo sumali sa mga susunod na palaro So, na yung mga susunod naman. napaka-excite naman. Ayan po, so dumako na tayo doon sa number 1 and number 4. Ayan. Okay. Ayan, handa na ba kayo? Handa na? Handa na sila. Okay, from Amagbagan ulit, saka Ano na yung Palguyod. payment Okay. Mga malalaking barangay ito, ha? Oo. Amagbagan at Palguyod. Ayan. Ayan. Ready? Nasa side ko ang palguyod. Okay. Sa side ko ang Amagbagan. Ayan. Ayan. Let's do it. Ready? And go! Jack and Poy! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ay! Ayan. Quiet, quiet. Quiet. Magbibigay kami ng 5 seconds. Okay. 5, 1. 4, 3, 2, 1. Buksan na yan. Buksan na. Buksan na Buksan niyo yan. yung mas nyo. Buksan niyo yung mas nyo. Ooh!
Nagpalit pa ang loka. Nagpalit. Sayang. Sayang no, sayang. Isa pa. Ready, go! Jack and Poy, Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ayan. Ayan. Another 5 seconds para magpalit. Baka gusto nyo magpalit. Baka gusto nyo magpalit. Baka gusto nyo magpalit. Bilangan natin, ha? Isang bisis lang pwedeng magpalit. Yes. Okay. 5, 4, 3, 3, 2, 1. Ayan. Okay, buksan na yan. Okay, 1 point. 1 point. Ma'am, mayroon pa bang isang pag-asa, May ma'am? isa pa. Okay. Naku. Isa na lang, sir. Kung Okay. ano ang nasa puso mo, sundin Kaya mo. nga, ala, ayusin ko Okay. na. Yan. Let's Walang do it. papalit-palit. Ayan. Ready, go! Jack and Poy! Hi, hi, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Okay. Okay, pwede pa kayong magpalit. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, tanggalin na po ninyo ang mga Buksan na face yan. mask. Okay. Ayan, all one! All one. Naku, nakaka-excite naman to. Nakaka-excite to. Ayan. Hala, isa na lang. Isa na lang, isa na lang. All Isa na lang one. po. Ang mananalo po dito, ipapasok na po para sa ating final round. Ayan. Okay. So, game ulit. Let's do it! Ayan. Ready? Jack and Poy! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Pwede pa kayong magpalit. Pwede 5 nyo seconds. magpalit? Ayan, 5 seconds. 5, 4, palit na! 3, 2, 1. Ay, Buksan na naku. yan. Buksan. Ready? Okay. Ayan. Okay. Wala ko, walang Oh, gusto wala. magpatalo. Hindi labanan nito. Talagang Ayan. mauutak ang mga ito, Okay. mauutak. Ready, go! magpatalo. Ready, Jack go! and Poy! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ay! Pwede pang magpalit. Ako, 5 may nanalo seconds. na. Pwedeng magpalit. Ayan. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Buksan tanggalin na na po yan. natin. Buksan na. Ayan. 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 Ay, walang katalo-talo dito. Meron at meron ka. Halika na dito, diretso na. Kayong dalawa. Ayan, sir. Baka gusto po ninyo magpasalamat, ma'am, Angel. Magandang hapon po sa ating lahat. Unang-una nagpapasalamat po ako sa Pung May Kapal dahil binigyan po tayo ng pagkakataon para magkaroon po ng ganitong event. Ang gagana yan. At pangalawa kay Sir Freddy Villanueva, maraming salamat sir sa pag-imbita po sa aming lahat dito. Naway patnubayan at magkaroon pa po tayo ng madaming event pa pong darating sir. Maraming salamat and God bless po. Ayan. So, thank you po for Thank you very joining. much, Ma'am Angel. Ayan. So, meron Huwag na nating na. patagalin. Ayan, dahil nai-excite na ang ating mga kababayan kung sino ang mananalo at maglalaro sa Pera o Banga. Ayan, tawagin na natin ang ating final 2 para maglaro po. Kung sino po ang maglalaro para sa ating Pera o Banga. Ayan, Sir Jojo and Sir Ryan, dito na po tayo. Ayan, nakaka-excite naman yan. Ayan, dito na. Ayan. Galing naman itong dalawa. Sir, ako na lang maghahawak dito, sir. Okay. Ako na lang po maghahawak. Ayan. Ayan. Okay, Sige. handa na ba kayo? Galingan nyo. Ito, final round. Kung sino mananalo, siya ang maglalaro ng pera o banga. Okay? Yes. Best of 3 pa rin ito. Best of 3 na ha. Best of Kanina, 3 na. best of 2. Ngayon, best of 3. Kailangan manalo ng 3 beses pa, sir. Oo, Kasi kailangan finals manalo ng naman na 3 eh. beses. Ayan. So, ayusin nyo mga girls. 50,000 ang pinaglalabanan nyo dito. 50,000. Malay nyo. Ayan. So, isuot na natin ang inyong Face mask. Face mask sa mata. Ayan. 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 So, handa na ba kayo? Ready? Go. Ready, go! Jack and Poy! Hali, hali, hoy! Sinong matalo? Siyang unggoy! Ayan.
So, magbibigay kami ng 5 Pwede pa magpalit. seconds. 5, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, tanggalin na po natin ang ating dahan-dahan. Buksan na yan. Dahan-dahan. Nakauna si Sir Jojo. Yeah. So, 1 point kami dito. 1 point. Yan. Wow. Ready? Meron pa pag-asa, Sir Ryan. Oo, may pag-asa Ready? May dalawa pa. Okay. Habol. Ready? Ayan. Let's go. Jack and Poy. Hali, hali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Okay. Okay. may Another chance pa 5 magpalit. Pwede seconds. magpalit? Baka One. gusto nyo magpalit? 2, Palit kung gusto nyo. 4, 5. Ayan, nagpalit si Sir Ryan. Ayan. Okay, final. Buksan na yan. Buksan na natin. Buksan na. Ready? Wow! So, Okay, sana di ang ba, may winner chance Isa na lang. Isa na lang. Ah. Sir, kaya pa yan. Kaya pa. Laban pa yan. Parang laban na lang buhay yan. Huwag mamala ng pag-asa. Oo, ready? Okay. Ready? Jack and Poy. Hali, hali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Ayan. Baka gusto nyo pa magpalit. Sure na ba yan? Sure na ba Sure yan? na Sure na Yan. daw. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Dahan-dahan. Whoop. Ah. Okay. Muntikan na. Muntikan na. Muntikan na. Lampas. Ayan. Okay. Ready? Okay. Kaya yan, kaya yan. Jack Ready, and go. Poy. Jack and Poy. Hali, hali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Ayan. Baka gusto nyo magpalit. Baka gusto nyo magpalit, ha? Magkakataon kayo. Baka ba? 5 Ayan. seconds. Wala nang gusto 5 magpalit. seconds. Ayaw nyo na magpalit. 3, 2, 1. Okay, open. Open. Open mata. 2-1. So, 2-1. Okay. Ayan. Ayan. Mailap ang panalo. Ready? Balik face mask sa mata. Mata. Ready? Jack Go! and Poy. Jack and Poy. Hali, hali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Ayan, baka Okay. gusto nyo magpalit. Yan, final ha. Tahimik. Quiet please. Ayan. Quiet. Sinong gustong magpalit? Ayan. Sinong gusto magpalit? 1, 5, Ma'am Ryan. Two. Sir Jojo. 3, 3, 3, 4, 5. Okay, open na Ayan, yan. final na yan. Ready? Bababa natin. 1, 2, meron na tayo winner! Congratulations Meron ka rin Sir Jojo. premyo, Ryan. Ayan. Baka ba gusto kang pasalamatan, Sir Ryan? Unang-una sa lahat, gusto kong po salatan si Sir Freddy and sa inyo po, yung buo dito sa Grand Malayan Hotel. Thank you so much po. Thank you so Okay, much again. thank you. Ayan. Thank you so Okay. much. Thank you for At si joining. Jojo ang maglalaro ng Hala o Baba. Babalik po kami pagkaraan ng ilang paalala. So bago tayo babago po sa ating jackpot round po ng pera o baka magbabalik po kami ng mga ilang paalala po.
Tuloy-tuloy po tayo dito sa ating Loudlands. Eto na tayo sa ating lucky viewers. Caller, Ayan, again po, so, sir, tatawagan. Tatawag po kami ng isang lucky viewers natin para bigyan siya ng isang katanungan. Pag nasagot niya ng tama, mananalo siya ng 500 peso. Ayan. Eto So, sir, na. bunot na. Okay. Ayan. So sa lahat po ng Sino ating kaya? mga viewers po na Yes. nanonood dyan, o, tignan Yan. lang po ninyo mga cellphone Kailangan po ninyo. nakatutok po kayo sa ating live. Okay. Tawagan natin to. So again and again, sa lahat po ng ating mga viewers po, tignan lang po ninyo ang inyong cellphone, baka isa po kayo sa mga tatawagan ni Sir Freddy. Sayang po yung prize. Yes, sayang ang pagkakataon pag hindi Oo, nasagot. Diyos ko, naku. sino kaya ang mapalad na ito? Makakabili din ng house and lot yan. Ayan. Ala, hindi yata sasagutin. Nagre-ring. Oh, nagri-ring. Naku, ay, kung sino ka man pakisagot ang iyong telepono. Sa mga manunood po natin. Yes, hello po. Magandang hapon po. Magandang hapon din po. Sa Loudlands, Kaaro TV po ito. Ay, opo. Nanonood po ba kayo, ma'am? Opo. Ano po ang pangalan nila? Si Freddy Villanueva po. Hindi po, ma'am. Kayo po, ano pong pangalan Yung ninyo? pangalan po niyo, ma'am. Ay, ako po. Ay, Marifi Balduisa po. Taga saan si Ma'am Marife? Taga saan po kayo? Saan? Kalguyod po. Kalguyod. Yan. So, Barangay Palguyod. Palguyod. Okay, ma'am. Kayo po ang maswerteng napili namin. Kayo ay tatanungin namin ng isang katanungan. Pag nasagot nyo ng tama, mananalo kayo ng 500 peso. Okay. Nakahanda na ba kayo, ma'am? Okay. Opo, sir. Ma'am, ito na po yung katanungan. Kanina, binanggit ko ang bayan na nagmi-message palagi sa atin, lagi silang nanonood. Ano yung bayan na yon? Po. Ano ang bayan na laging nanonood sa atin, sabi ko kanina? Ay, Puso Rubio po. Bayan ng Puso Rubio po. Hindi po Sayang. Puso Rubio. Bautista ang nanonood, sinabi ko kanina. Okay, ma'am, salamat po. Salamat po. Keep on joining and watching po sa ating live. Bubunot pa tayo ng isa. So again and again, sa mga viewers po natin, pakitandaan po yung mga sinasabi namin Yes. dito. Kasi Kaya- isa po yan sa mga itatanong. Tama mo, Yes. Janine? Kaya importanteng sa unang-una pa lang na pag-live natin, kailangan nakatutok na sila. Correct. Sayang naman po yung mga pa-price natin. After po nito, maglalaro na po tayo ng pera o banga. Yung nanalo po kanina sa Jack and Poy, napakaswerte po. Hello po sa mga taga-barangay ang magbagan dyan. Napakaswerte po ng inyong kabarangay. Siya po ang maglalaro mamaya po sa pera o banga. Hello. Hello po. Magandang hapon po. Sa Loudlands po ito sa Kaaro TV. Magandang hapon. Ay, magandang hapon din po. Ano po yung pangalan nila, ma'am? Christine po. Apelyedo. De la Cruz po, sir. Gratos. Tiga saan po sila, Christine? Taga Poblacion Distrito po. Bugal yun? Poblasyon, sir. District 2. Puso Rubio po, sir. District 2. Okay. Ma'am, tatanungin namin kayo ng isang katanungan. Pag nasagot nyo ng tama, kayo ay mananalo ng 500 peso. Wow, swerte. Nakahanda na po ba kayo? Opo, sir. Ayan. Ipinakilala namin ang aming bagong co-host dito sa Loudlands kanina. Ano ang kanyang pangalan? Ayan. Hi, ate. Pwede pong paulit po. Pinakilala namin itong bagong co-host namin sa Loudlands. Ano po ang sinabi naming pangalan niya? Ngayon lang po ba, sir? Yes. Yes Kanina po, po. nag-umpisa yung programa.
5, 4, 3, 2, 1. Sorry po, ma'am. Sorry po. Bubunot po ulit kami ng isa. Ang pangalan po ng ating bagong co-host po is si Ma'am Janine. Yes po, Ayan. Janine Carpus. Ayan. Akala ko Janine Togonon. Ay, malayong-malayo tayo dun. Ayan, sa lahat po ng ating mga subscribers sa mga nanonood po live po, pakinggan po natin mabuti. Mag-start hanggang po sa panghuli para po manalo po tayo ng ating mga palaro po. Yes, dahil linggo-linggo po kami, bumubunot kami ng lucky viewers. Correct, sayang naman po. Pag matawagan po kayo, kung ako lang po talaga yan, nakatutok po ako una hanggang huli yan, kailangan nakatutok pa. Kahit ako, Sir Gerald, nung hindi pa ako nag-host, lagi akong nakatutok dyan. Correct, ma'am. Kaya nga lang kasi ako, bawal kasi ako tama, Kaya nga, sir, ako din, wala akong tsansang mabunot. Ewan ko ba? May pangalan naman ako, pero tinatanggal yung naglalagay. Ay, tinatanggal ba? Hello? Hello? Magandang hapon po. Sa Loudlands Kaaro TV po ito. Po, sir. Po. Hi, nanonood po ba kayo ngayon? Opo, sir. Ngayon po kayo ay maswerteng napili namin para bigyan ng isang katanungan. Pag nasagot nyo ng tama, kayo ay mananalo ng 500 pesos. Okay. Talaga po? Ay, opo. Ayaw pang maniwala ni ma'am. Talaga daw ba, sir? Ma'am, tiga saan po sila? Po. Taga saan po kayo? Aguilar, Pangasinan po. Ninyo. Aguilar. Wow, layo. Ang layo. Kamusta po, Magandang hapon mga po sa inyo, sir. taga-bayan po ng Aguilar? Yes. Ayan po. Ma'am, ano po pangalan nyo? Rosemary Kagiwa po. Rosemary Kagiwa, okay. Opo. Sige, Pero yung ano, sir, tatanungin yung kita. Ano po? Tatanungin na kita. Sige Pag po. nasagot mo ng tama, ikaw ay mananalo ng 500. Nakahanda ka na po ba? Ha? Sige po, sir. Okay. Eto, lagi namin binabanggit sa aming show ang pangalan ng aming crew, yung team ng mga crew namin dito. Ano po yung tawag sa kanila? Moderator po? Ay, hindi po moderator, ma. Hindi po. Yung crew dito sa Kaaro TV. Ano po yung pangalan ng crew? Yung grupo po nila. Oo, yung staff po ating nan. technical team. Yes. Ayan. 5, 4, 3, 2, 2, 1. Sorry po, ma'am. Ang pangalan po ng kanilang crew ay Pugad Guwapo. Ayan. Sila po ang linggo-linggo nating nakakasama. Kami naman po ang Pugad Ganda. Gagawa nag-iisa. tayo ng pugad ganda. Yes, Ma'am Janine. Ayan, so please naman, sumagot na kayo ng tama. Oo nga. Sayang po. Kaya po lagi namin kayong pinapaalalahanan na dapat sa unang live pa lang natin, lagi po kayong nakatuto. Correct. Sayang naman po yung mga prizes natin. Dyan po kinukuha ang mga tanungan natin. Correct. Sayang naman po. And also shout out sa aking mga magulang na nanonood ngayon. Ayan, Mami, Daddy, hello. Mama Virgie, Papa Joe from San Lorenzo, California. Hello po. Ayan. At syempre po, binabati ko rin ang aking pamilya all the way from Barangay Palak. Syempre, ang mga Corpus at sila Roy family. Ayan, hello po sa inyo. Hi po. And also, ganun din po sa mga susunod po maglalaro dyan. Hintayin lang po ang Hello. tabayanan. Ayan. Hello po. Hello. Hello, magandang hapon po. Hello po? Maingay po yung pwedeng pakihinaan po yung Nag-feedback po, ma'am. Pakihinaan po ang inyong TV. Hello po. Hello po? Magandang hapon. Sa Loudlands Kaaro TV po ito. Hello po, sir. Ano po yung pangalan nila, ma'am? Mary Joy po. Kumpletong pangalan naman po. Kumpletong pangalan. Mary Joy Lumbiag po, sir. Okay, Lumbiag. Okay.
Ma'am, kayo po ay tatanungin namin ng isang katanungan. Okay? Okay. Pero bago ang lahat, magpakilala muna kayo. Ilang taon na po kayo? 20 po. Okay. 20. May asawa, may anak? Mayroon na po. Okay. Tiga saan po sila? Taga-inuman po ako, sir. Inuman. Barangay Okay. Inuman. Hello po Okay. sa mga taga-barangay Inuman. Tatanungin kita ng isang tanong. Pag nasagot mo ng tama, ikaw ay mananalo ng 500 peso. Okay? Nakahanda ka na po ba? Ako, sir. Ano ang pangalan, yung buong pangalan ng poging-poging gobernador ng Pangasinan? Kompleto. Naku, pag hindi mo pa nasagot na yan, ma'am, ewan ko na lang. Ayan. Ang katanungan po ay ano ang full name ng ating poging-poging gobernador ng Pangasinan? Governor Ramon. Ano po? 5, 4, Naku, ma'am, dali. 2, 1. Ay, naku naman. Ang dali-dali lang nung katanungan natin. Hindi bali po, next time po ulit. Ang complete name po ng ating mahal na gobernador ay Honorable Governor Amado Amado Pogi Espino. Ignacio Espino III. Ayan po. Ignacio Espino III. Ayan, isa pa ulit. Sana naman this time. Sana naman masagot na yung tama. Congratulations. Hello po. Ay, Hello. ay. Magandang hapon po. Yes po, good afternoon po. Ay, sa Loudlands po ito sa Karo TV. Magandang hapon. Kayo po ay mapalad na viewers namin dahil kayo ay may tsansang manalo ng 500 piso. Ma'am, tiga saan po kayo? Taga-Puzorobio po. Okay, ano po ang kumpletong pangalan ninyo, ma'am? Rachel Carino po. Ano po? Rachel Carino. Rachel Carreño. Okay, may asawa, may anak si Rachel? Opo, meron po. Ilan ang anak? 2 po. I see. Okay, ingatan mo yung mga anak mo kasi maraming nadidinggi ngayon. Kaya, ingat, ha? Ngayon, Rachel, ito ang tanong sa'yo. Tanong sa'yo. Ano ang pangalan ng babaeng board member sa 5th District, Pangasinan? Kompleto. Nako, ayan. Sinabi ko yan Kompletong pangalan kanina. Talibaba po. Kompletong pangalan, ha? Madam Chinky Perez Talibaba. Ano po? Madam Chinky Perez Talibaba. Madam Chinky Perez Talibaba. Yun po. Ganun po. Tama po? Yun po ang sagot nyo? Opo. Talibaba. Okay. Ma'am, okay na sana eh. Kaso lang, Kaya nga, sir. Yung last name lang po talaga. Yung last name na po lang talaga, hindi po talaga. Talibaba. Tababa ang last name po niya. Ayan, tababa po ha, hindi talibaba. Sa complete name po ng ating nag-iisang babaeng board member po sa 5th District of Pangasinan is Honorable Chinky Perez Tababa. Hindi po Ayan. Talibaba. So, isa Ate, pa nakakasakit ka, ulit. Ayan. Pero medyo nasaktan ako doon Talibaba kang tumutay, yung aliwa mo. Baka kumakain kasi siya ng Alibaba. Kasi akala ko nakuha na. Ano ba? Muntik na, muntik na. Okay, tatawag ulit tayo. Isa pa. Oo. And also sa lahat po ng ating mga kababayan na pusurubi, mag-ingat-ingat po parati tayo. Kung hindi po importante ang pupuntahan, wag pong lumabas gaya po ng mga nandirito. Joke lang. Hello. Opo. Magandang hapon po. Fernandin po. Si Kuya Fred po ito dito sa Loudlands, Karo TV. Magandang hapon.
Magandang hapon din po, sir. Okay, kayo po ay maswerteng viewers natin dahil may tsansa kayong manalo ng 500 kung masasagot nyo ang isang katanungan. Okay. Nakahanda na po ba kayo? Yes po. Okay. Ano ang buong pangalan ng ating poging-poging governor sa Pangasinan? Yung buo. Buong pangalan. Nicolay John Season po. Hindi po, governor po. Si Governor po. Governor po. Si Governor. Amado Pogi Espino III. Ay. Amado Pogi Espino III. Ikaw ay nanalo! Congratulations! Ma'am, nanalo ka po ng 500 galing kay Governor. Magpasalamat ka po kay Governor. Maraming salamat po, Governor Pogi Espino. Iyan. Tatawagan ka po namin para maklaim mo ang iyong prize. Ha? Thank you po, sir. Thank you po. Bye-bye. Maraming salamat. Ayan, maraming congratulations kay Ma'am, anong pangalan nun? From Barangay Dilan ata, kung hindi po ako nagkakamali. Ayan, si Ma'am Arlene Barlaan Salcedo. Yes, di ako from Ayan. Barangay Dilan, Arlene Barlaan Salcedo from Barangay Dilan, Pusurubi, Pangasinan. Kayo po ay nanalo ng 500 piso. So, ayan. So, para po ma-claim po ninyo, i-chat lang po natin ang ating The Man with the Golden Heart, Sir Freddy Villanueva. Ayan po, magbabalik po kami Magbabalik para po po kami. sa ating jackpot draw ng pera o banga.
Okay, Yan. nandito na tayo muling bumabalik sa ating programang Loudlands dito sa Kaaro TV. Ayan. So, sir, bago natin maglaro sa ating jackpot prize sa ating pera o banga, gusto ko munang tawagin si Ma'am Angela Rigados. Miss Angela Rigados, halika po dito. Premium. Halika dito, ma'am. Ito po ang ating winner nung nakaraang linggo ng pera o banga, si banga, Angela. Taga saan si ayan. Angela ulit? Taga sa... Palak ay, siya po ay nagpera. Nanalo siya ng 2,000. Ayan. Congratulations, Ma'am Angela. Ingat kayo. Ayan, ingat Okay. po. Palakpakan natin si Angela. Ayan. Ayan, bye. Ay, ma'am, halika muna rito. So, ma'am, ano po ang masasabi mo naman sa atin? Salamat po kay Sir Freddy Villanueva and dito po sa Maymalayan Hotel. Patuloy kang manood ha. Naka-RTV. Okay, salamat sa iyong panonood. Ayan. So, Ayan. sa mga hindi pa po nananalo dyan, palagi lang po tayong tumutok at syempre mag-subscribe sa ating channel Kaaro TV. So, ayan, sir. Eto na tayo, the much-awaited portion dito sa ating palarong pera o banga. Ayan. So, aking tinatawagan, syempre, ang nag-iisang kuliling ng Puso Rubio. Kuliling, pasok! Ayan, kalugin mo maigi. Patong mo na. Ayan. Okay. Tawagin naman natin ang ating maglalaro sa pera o banga. Ayan! Ayan! Siyempre si Sir Jojo all the way from Barangay Amagbagan. Handa ka na ba? Nakahanda na, okay. Ikaw Handa. ay may tsansang manalo ng 50,000 jackpot. Okay? Siyam na banga. Piliin mo kung anong banga ang iyong Ayan. mapipili. Mapupusuan. Piliin mo, sir, kung aling letra ang napupusuan. Sa yan ay naglalaman ng 50,000 jackpot. Napakaswerte naman. Pulsuhan mo maigi, sir. Pwede mong hawakan. Pakiramdaman mo. Ayan. Yung mainit-init. Ito, pakbet. Ito, kamatis. Pakiramdaman mo. Yan. Ang laman yan, mga gulay. Mga Pero gulay. siyempre, nandiyan dyan din ang ating jackpot prize na 50,000 pesos. Letter U po. Letter U. Letter U. You. Sure ka na? Sure ka na? Ay! Final choice. Yes. Pwede kang magpalit, pwedeng hindi. Alam mo na, Isipin mo mabuti. Isipin mo mabuti. Pakiramdaman mo. Nasa iyo yan, bubuhatin ko na. Kung yan ang unang choice mo, bubuhatin ko na. Pero pwede kang magpalit. Okay, 1, 2. Kung ano ang nasa puso mo, Yan na po. sundin mo. Letter U na po. Ha? Letter U. Letter U. U. U ng... Asan ba yung Dalawa ang U natin. U sa loud at U sa lunch. So, U sa Sure ka? lunch. Okay. Ayan. Ito ang kanyang napili. Ayan. Ayan na! Okay. Hala! Sure ka na ba dyan, sir? Opo, ma'am. Ayan. Okay. Sure na daw siya. Unang, alam mo na ang rules, okay? Unang tawad. 1,000. Pera o banga? Ayan. Banga po. 1,000 pesos! Pera o banga! Ayan. 1,000 na yan! 1,000. Pera o banga! Banga po. 1,000 Banga daw. pesos. Banga. Pera o banga. Mhm. 1,500 pera o banga? 1,500. Banga po. Banga.
Banga pa Okay. rin daw, sir. Bago tayo magpatuloy, bubuksan natin ang ilan sa ating banga. Okay? Ang laman nito, kamatis. Kamatis. Lampasan natin yung isa. Ay! Ang laman nito, Ninervous naman ako. Ninervyos din ako. Ay! ay, kailangan lampasan natin eh. Yes, sir. Oh, sir. Lagpasan mo. Luya. Loya. Loya. Loyang. Loyang. Lampas. Loyang dilaw. Pakwan. Pakwan. Okay. Ay. Ito naman, Ninervous ako. Okay. sibuyas. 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 At ito ay saging. Saging. Magluluto Merong tayo. banga na hindi nabuksan, isa, dalawa, tatlo. Pang-apat ang iyong napiling banga. Ayan. 1,500 pera o banga? Banga po, banga. Banga. Banga pa rin. Wow! Sir, pasilip din ako. Pasilip din ako. Wag. Nakaka-nervous. Wag. Masisira yung diskarte. 2,000. Oh! 2,000 pesos. Ayan. Banga po, banga. 2,000 pera o banga? Banga po. Naku, sir! Patapang. Pag-isipan mong maigi! 2,000 na yan. May 2,000 ka na! Isip-isip, malaki na yan. Maraming salamat po sa ating mga sponsors. Bago po tayo tuloy ang magpaalam, ang 7 Miles Convenience Store, Malayan Grand Mansion, at siyempre ang Tangay-Tangay Restaurant and DDI Bistro, ang pinakamasarap na samgyupsal sa Correct. bayan. Napakasarap talaga. Basta Okay, yan. DDI. Kaya maraming salamat po sa patuloy niyong pag-sponsor sa amin. Bago po kami magpaalam, binabati rin namin ang ating gwapong, poging Governor, Siyempre. Amado Espino III. Magandang Yes. hapon. 2,500! 2,500 pera o banga. Banga pa rin po, banga. Banga. Sure ka na yan! Ano? Oh my God! Oh, okay. Ito, sabi mo, 2,500 banga. Bubuksan ko na to. Okay, sige. Naku, sir! Wala na Mag-isip tayong kang oras eh. maigi! Okay. Ah? Mag-isip kang maigi! 2,500 na to! Ano? Pera o banga? Pera o banga? Ikaw ba? Sayang din yan. Sayang din to, Maniwala ka sa akin. 2,500 na to. Oh, bubuksan ko na. 2,500. Sige, Ayan. bubuksan ko na. Kasi alam nyo, kaya hindi kami tumatawad ng malaki. Alam nyo naman, hindi pa gaanong marami ang aming sponsor. Alam nyo po, yan. Pero kung natsambahan nyo po yung jackpot, sa akin po manggagaling yon. Correct. Ano po yon? Yan po. Okay, 2,500. Huling tanong. Pera o banga? Pera na po. Ha? Pera. Sure ka na, sir? Pera. Pera na po. Ayan. Pag ako Hawakan naman mo. yan, sure naman yan, di ba? Pakiramdaman mo. Pakiramdaman mo. Hawakan mo! Magandang hapon po. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muling araw ng Sabado, babalik po kami dito. Ayan. Ang pinili ni Jojo, ang pinagpalit niya sa 2,500 ay... Maraming salamat! Thank you po! Mga member ng LGBT, maraming salamat po sa inyo. Thank you, everyone! Ayan. Maraming salamat po At sa inyong syempre lahat. po, pinapaalala lang po namin, ang ating susunod na kalahok sa ating pera o banga ay ang mga market vendors. Alright, congratulations again. Bago tayo magpaalam, magbigay ka naman ng pasasalamat, Sir Jojo. Sabi ko sa'yo, sir pakiramdaman mo. Salamat ka kay Governor Pogi Espino.
Maraming salamat po kay Governor Espino po. Maraming salamat po. Sir Freddy Villanueva, maraming salamat po. Ayan. Thank you again. Ayan. So maraming salamat po. Makita-kita po tayo sa Sabado po. Sabado. Ayan. Para po sa Ayan. mas masaya, exciting na episode po ng Loud Dance dito lamang sa Kaaro TV!